Are you ready for the big O? Hello mga kalabalabs, welcome to my channel, and for today's vlog, ang pag-uusapan natin ngayon, ano nga ba itong OKB online or Orgullo Kan Bicol online, wherein hindi nyo na kailangan pang magbiyahe para lang makabili ng mga gusto nyong bilhin sa different places ng Bicolandia. So itong OKB online, sure ako na mai-enjoy nyo ang mga different products ng Bicolandia. So, pwede nyo ma-enjoy ang mga items from Sorsogon, Catanduanes, Camsur, Camnorte, Albay, and Masbate. So, diba, napakagandang idea ito at talagang sure ako na hindi na kayo mahihirapan na bumili ng mga items kung gusto nyo in just using your fingertips. So, paano nga ba ito mga kalabilabs? So, I'm gonna show you a quick review paano nga ba gamitin ang OKB online. So, watch this. Okay, type natin yung www.okb.ph and kung mayroon tayong mga Google account. Ayan, and then after natin matype yung papasok na tayo sa kanilang website, yung DTI OKB. So, ayan, nandiyan yung mga details. So, punta na tayo dun sa let's go. Ayan. So, makita natin yung mga different provinces ng Bicolandia. So, yung Albay. Ayan, makita natin dito mga kalabidabs, no? Yung mga different suppliers na pwede nating ma-order, no? Nandito na lahat, no? Yung mga souvenir items, mga delicacies, accessories. Ayan, dito na rin makikita natin yung mga different suppliers na available dito sa Albay province. So, ayan, nakita natin, no? Different siya. So, mayroon tayong nakikita dito ng mga pili nuts, no? So, ayan, nandito siya halos lahat. Then, punta naman tayo sa Camnorte. Also, sa Camnorte, yung mga delicacies nila, ayan, nandito na rin lahat ng gusto nyong hanapin, no? May mga juices. I think ito, mayroon din silang mga delicacies, no? Mayroon silang noodles and ano pa ito, mga chichirya, and also meron silang mga accessories and chinelas. Ito naman yung sa Camsur. Okay, dito sa Camsur, again, makita din natin, no, may mga different products na rin silang available dyan. So, same with Albay and Camnorte. Ayan, marami din silang mga suppliers na pwede nyo mabilihan. Also, Catanduanes. Ayan, sa Catanduanes, mayroon din silang mga delicacies and mga, I think, lutong bahay, mayroon sila, no? And mga furnitures, accessories. Yan, sa Masbate, mayroon din tayong mga accessories. Mayroon mga, I think, ano to? Mga souvenir items. Ayan, may juices din sila. Ayan, so kompleto rin sila, no? Mga handicraft, mayroon din sila. And for Sorsogon, ayan, mayroon din silang accessories. So, lahat ng mga halos ng provinces dito sa Bicolandia, mayroon silang mga may pagmamalaki din talagang tatak Bicol. Ayan. So, nakita natin dito, mayroon silang mga bags and furnitures. So, halos kompleto rin, no? So, lahat ng provinces dito sa Bicol. So, pag mag-order tayo mga kalabidabs, ayan, punta lang tayo sa store na gusto nating puntahan, no? For example, no, dito sa Albay, kuha tayo ng isang item. Yan, lalagay lang natin kung ilan yung quantity. And then after that, pwede mag-add to cart or proceed na tayo doon sa payment. So, kung pupunta tayo doon sa payment, ayan, mag-fill up lang tayo dyan. No? Ilalagay natin kung anong region tayo, no? Then ba ako is region 5. Then, ilalagay natin kung ano yung province natin. And then, kung ano yung address natin, no? Like, kung ano yung complete address ilalagay natin, no? Then, yung barangay, yung municipality. And then, ayan, kung mayroon tayong trademark, pwede nating ilagay yung trademark, mga kalabidabs.
So, ito-type natin ayan. So, dapat complete details yung ilalagay yung address, no? Para at mas mabilis yung pag-deliver sa atin ng item. So, ayan. So, nalagay lang natin yung ating address. So, napakadali lang ito. Parang Shopee and Lazada lang ito mga kalabidabs. So, lahat ng details na pwede ilagay natin dyan, no? Para at least hindi rin mahirapan yung mag-deliver sa atin, no? Mas madali tayong malocate. So, ilalagay natin yung mobile number para at least kung nandyan na yung ating item, no? Mas madali natin na malaman. So, ilagay natin kanyang number and then, yun, add natin yung address and then, proceed. So, yun, makikita natin yung total, no? Pwede natin siyang i-check dito sa my order kung okay na ba yung ating order. So, diba, ganun lang kadali mga kalabdabs. Now, the payment pala, no, pwede kayong gumamit ng GCash, Paymaya, or through COD. So, ganun kadali mga kalabdabs, and hindi yun na kailangang gumastos sa pamasahe. Mayroon naman siya sigurong counting charge for the delivery charge, but mas menos na yun kaysa babiyahe pa kayo, pupunta kayo sa malalayong lugar dito sa Bicolandia. So, ito, sa safe na kayo sa virus, at the same time, mas makakatipid pa kayo sa expenses, lalo na sa inyong travel. So, ano pang hinihintay nyo mga kalabdabs? I-type nyo na ang www.okb.ph at mag-enjoy ng mga different items ng Bicolandia. So, again, this is Pon James D. and nagsabi sa inyo na go local, buy local. Bye! If you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!